Tete. Terus duduk magdawi. Hipas abita na. Hmm? Hipas siguro tara. Good morning! Good morning, Philippines! Andito na naman tayo guys, mag-ano tayo. Magkuha tayo ng talapya. Mamunit ba? Ano ba sa Tagalog yung munit ga? Mingwit. Mamimingwit ng talapya. So, samahan nyo kami at tayo mamimingwit yung, ito. Yan, ang tawag niyan, magkuha ng bulati. Yes. Yuyong.
Ito yung gamitin natin guys. Bonit. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng bulati. Ayan. Handmade lang yan. Bulo. Wala pang laman. Mamaya magkalaman na yan. May yan po. Ah. Sige, baba na. Ay, liit. Buksan.